kapatid, Noxky Vlog. Ito tayo ngayon sa Honda Motors. Meron akong nakita na motor dito na talagang napapalingon ako mga kapatid. So i-review natin yung motor na to at kung ano yung meron sa motor na to. So ito po ay yung Sniper 155. So abangan po natin yan. So stay tuned po. Shall we have breakfast together? Noxky Vlog. Bagong Sniper 155 mga kapatid. So yan, tignan natin. Napakaganda niya, no? So ito yung pinangtapat ng Yamaha sa Raider 150. So napakaganda nito. FI na to mga kapatid, 155cc. So yan. Panel board nito ay digital na mga kapatid, no? So yung naunang Sniper digital na rin yan, pero mas pinaganda pa nila ngayon, no? So ayan, may logo ng Yamaha dito. So sa mga materials na ginamit, so siyempre quality to. So dahil Yamaha to mga kapatid, no? Meron siyang kill switch din yan. Tapos ito yung kanyang preno sa harap. So sa throttle grip yan, malambot, no? Sa may on off ng ilaw, ito hazard yata to, hazard switch yan. Then electric start, and then sa ilaw yan, ito okay. Meron din siyang pass, no? Pass switch, and then turn signal light, left and right yan. Busina, then ito yung clutch, no? So, napakalambot ng clutch niya, maganda, no? Tapos ito yung susian niya. So yun, maganda rin to, no? May anti-theft din. So yan, so marami na nakakaalam nito yung ganitong klaseng ignition key. So ayan. Tapos yan, oh, yung maganda dito, BBA, yan yung bago, variable valve actuation. So yan, 6-speed pala to mga kapatid, no? Maganda niya, no? So sa likod, disc brake din, ganda. Ayan, maganda niya. So ang gulong sa likod ay yan, 120 by 70 by 17. So malaki na rin, no? Tubeless na ba to? Tubeless na to mga kapatid, no? Pakaganda, tubeless na. Tubeless na to mga kapatid, no? Pakaganda nitong motor na to. So naka monoshock. Yan. So
Yan. Sa footleg sa driver, napopold din. Ganon din dito sa angkas. No? May kanyang muffler. Yan, ganda. Aggressive. Sa preno, sa likod. Yan. Ganda talaga, quality. Then, gulong niya sa harap ay 90 by 80 by 17. So, maliit ng konti. Tubeless na rin yan mga kapatid. No? Ayan yung disc brake niya. Then yung caliper. So, tapos naka-telescopic port. So, ayan o. So, nakalagay dito fuel injection. And then liquid cooled. Ayan. Ito. Liquid cooled. So, yun. May radiator siya dito, no? Ayan. Ready sa long drive mga kapatid. Wala kang iisipin na mag-iinit yung makina. Tapos, napakatipid pa sa gas dahil FI na to mga kapatid, no? So, ayan. Sniper 155. So, 6 speed dito mga kapatid. Pero yung specs nito mga kapatid ay ilalagay ko na rin sa description box para mas makita nyo yung kung ano yung performance nito, no, ng motor na to. So napakaganda ng performance nito mga kapatid pag nasubukan nyo. So ako pinapangarap ko din tong mga ganitong motor, no, kung sakali na magkaroon tayo ng pambili. So napakaganda. So yan. Sa upuan niya, yan, okay din, maganda rin, no? Yan, sa grab bar, yan. So signal light, bulb pa yung signal light. So tapos sa kadyang headlight niya LED na, no? Ito yung kinagandahan dito, LED na siya. Yan. Ganon din dito sa dalawa pala yung ano nito, headlight. May headlight na dito sa taas. Pwede rin dito, no? Tapos yung signal light niya, no? Bulb din. Bulb pa rin, no? Bulb pa rin yan. Pero pwede naman palitan yan sa aftermarket. So yan. Ang kulay nga pala nito ay pinaghalong matte gray tsaka glossy yellow. So napakaganda niya, no? So yan. Ang cash price pala nito mga kapatid ay 114,900 kung ika-cash natin. Sa hulugan naman ay magda-down lang tayo ng 9,000. At tapos sa 3 years ang monthly niya ay 5,800. Sa 2 years naman ay 7,155 pesos. At sa isang taon ay 8,590. So may rebate pa po yan, no, sa kasa kung updated tayo magbabayad. So yun. So ilalagay ko na lang din sa description box yung mga monthly amortization. So yun. So napakaganda ng motor na ito mga kapatid, no? So nais nyo mag-avail ay punta na po kayo dito sa Purukuan, Mabical, Florida Blanca, Pampanga. So andito po yan yung Honda Motors. So yan, meron pa silang ibang kulay dito na Sniper. Ayan, kulay matte black. So yan, matte black po yan. So marami pa silang mga motor dyan. NMAX 155, yan, Mio. So yan, meron ding Raider 150 na cart. So ayan, may Smash, then Barako
Kawasaki Barako. So marami pa. Mga Mio Sporty. So yun, meron sila dito isang Aerox, no? So yun. So ayun po mga kapatid. So nakita po natin yung motor na Sniper 155. So kung gusto natin mag-avail mga kapatid, punta na po kayo dito sa Florida Blanca, Barangay Magikan. So Honda Motors, no? Punta kayo dito. So kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, ay subscribe ka na po. At huwag mo kalimutan na click yung notification bell para update po tayo ng mga susunod na video. So maraming salamat sa panonood. God bless po sa ating lahat. So shoutout nga pala kay Sir Ivan, yan, na nagpayag sa atin upang mag-vlog dito. So God bless everyone.